Hi guys! Welcome back to our channel. Gusto ko sanang silipin ngayon yung mga halaman bago dumilim. Kasi alam nyo dito sa amin sa Brisbane, Australia, ngayon na winter na ay umigsi na talaga yung araw namin. So 5.30 dito sa amin ay talagang madilim na as in super dark na. Kaya ngayon 4 o'clock pa lang, mga just after 4 o'clock. And tara, silipin muna natin yung mga halaman dahil meron na naman ako nakitang naghahanap ng ating campfire. Nasaan daw yung mga campfire ko? So ipapakita ko sa inyo yan ngayon at saka yung mga ibinigay sa akin na mga ayuda, mga presents. Ayan, nagulat din ako guys kasi wala na mga okasyon. Pero since may binigay sa akin yung anak ko, at si mother-in-law ko may binigay din sa akin. Ipapakita ko sa inyo yan ngayon pero tara, punta muna tayo doon bago magdilim. So, ayan guys. Tara at hanapin natin yung campfire. Say hello to Missy first. Hi, Gil! Hello! Ayan siya. Binabantayan niya lang yung ating mga plants. Mabait yan si Missy. Ayan. Hanapin na natin yung campfire, guys. Kasi ngayon ay winter na nga. Kagaya na nasabi ko. And tignan niyo. <laughs> meron pa akong nilagay dito ng mga pillow plants. Kasi sabi ni sister say stressin ko daw. And tara, dito tayo sa campfire. Ayan, guys. Oh. Red-orange na sila. Ito yung huli kong pre-propagate. Tignan nyo. Ang ganda ng kulay, no? Ayan. Mas mapula pa tong bagong propagate ko kaysa sa dati nang nakatanim, oh. Tignan nyo guys yung kulay niya. Nice, no? Ayan. Meron pa pala ditong mas mapula. Ito. Ayan, mas mapula. Tapos ayun, meron pa akong mga propagations dun sa gilid na namumula-mula na rin. Itong Mendoza na pinopagate ko. Kumakalat-kalat na. Hindi maganda. Mukhang kailangan din nating punuin to. Ayan, oh. buhay na din sila. Ang daling ipropagate, diba guys? Ayan, so yung mga naghahanap na aking campfire, ayan na po, ah, nakita nyo na. And siguro dahil nandito na rin naman ako, ipasilip ko na sa inyo ulit yung wheelbarrow. Dahil may campfire din naman dito, di ba? Ayan, yung campfire dito ay hindi pa masyadong mapula. Pero yung mga ibang succulents dito ay ang gaganda na ng kulay. and guys, so tignan nyo ating yung ating May baby. May pop. Ay, meron pa yatang maliit. And eto, di ba yung sinabi ko sa inyo, nag-heal sila. Ayan, no. Oh. Nag-heal ng unti-unti, di ba? Nasubaybayan nyo din yan dahil, ito yung ipapakita ko yung wheelbarrow, point out ko din yung mga ano niya dyan. Eto, oh. di ba black to dati? Ayan, no. Oh. Hindi naman siya namatay. Ayan, para nag din siya. And, yung ating... Fred Ives, na gustong gusto ni si Stess de la Cruz at Mamita Gina. Ayan, gustong gusto nila to. Ayan guys, para na siyang plastic. Ano, ang ganda ng kulay. And yung akin ditong jelly beans. Namumula na din kahit yan lang ang jelly beans ko. <laughs> Hirap kasi akong bumuhay ng jelly beans guys. So, ayan. Buti na lang at may natira. And sana dumami pa siya. Ayan, ganito dito sa amin guys kapag hapon eto oh, ito pala guys, meron tong maliit na imbrikata dito sa ilalim. Ayan oh. Medyo ipit nga siya ng konti. Pinag-iisipan ko pa kung tatanggalin ko ba or hahayaan ko na lang dyan kasi hindi ko naman alam ko ipopropagate ko, ba? Diba? Pwede kong ipropagate kasi lang medyo marami na rin ako nyan eh. So, okay lang din na dyan muna siya. And, ayan. So, ayun guys, i-reveal ko na sa inyo yung mga surprise gifts na natanggap natin nito mga nakaraang araw. Actually, yung galing sa anak ko guys ay natanggap ko ng Saturday pa. Pero hindi ko siya isinama ng Monday vlog kasi sabi ko may gagawin naman ako ng Monday. Siguro sa Wednesday ko na lang gagawin. Pero ang ikinaganda nun dahil hinintay ko, meron pang dumating na gift naman galing naman sa biyanan ko na hindi ko rin in-expect feeling ko talaga nahahawahan ko na siya ng pagkaplantita ko. Kasi nagulat din ako na kanina. Nagpunta daw siya sa nursery. Pali pangalawan niya na tong punta. Nung unang punta niya, may binigay din siya sa akin na ipinakita ko last time pero ipapakita ko na rin kasama ng binigay niya ngayon. And natutuwa lang ako guys kasi dati hindi naman yun mahilig sa halaman. Pero may natutuwa na yata siya sa halaman. So that's very good, di ba? Lalo na walang hobby kasi, di ba? Kung mag-isa ka na lang sa buhay, tapos wala ka masyadong ginagawa. Maganda din talaga yung mer meron tayong mga pinagkakaabalahan na inaalagaan, ba diba? Ganon. So, ayun. Pakita ko na sa inyo. Umpisaan ko na guys sa binigay ng anak ko. Kagaya ng sinabi ko, nagulat ako. Kasi nung Mother's Day, binigyan niya ako ng isang pat. Teka, kuhanin ko na rin. Kasi hindi ko pa natataniman yun guys. Hindi ko pa natataniman. Eto siya. Eto yung binigay sa akin ng anak ko nung Mother's Day. Na may kasamang card. Kasi guys, ako pag kami mga okasyon talaga, sinasabi ko talaga sa anak ko, wag na akong bilan ng kahit ano. Kasi hindi ko naman kailangan, mas gusto ko na isave niya yung pera niya. Pero para hindi ako magalit siguro, ang binili niya yung mura lang. <laughs> hindi ka ko kung magkano niya ito nabili, pero ang cute, di ba? Hindi ko pa man din natataniman to. Meron na naman siyang binigay sa akin, eto. Bisa natin dito sa panghangin. <laughs> ang cute, di ba guys? Nagulat talaga ako na inabot niya sa akin kasi itong anak ko, hindi ako, kumbaga parang hindi ako sanay. Kasi di ba diba, yung mga lalaking anak, ano sila, hindi sila kasi lambing ng mga babae, ba diba? Eh siguro feeling ko, baka namimiss din kami na anak ko kasi kapag weekdays, wala siya dito dahil nga nag siya. So, hindi siya dito nakatira pagka weekdays. And ayan, ang ganda. Wala lang siyang butas, guys. Pero syempre, magagawa natin ng paraan yan. Ayan, koala. Ang ganda, ba? Diba? Ano sa palagay niyo ang magandang itanim dito, guys? What do you think? Ano kaya ang itatanim ko dito? Ang ganda niya. Siguro maganda tong iyan, no? Isabit sa puno, no? <laughs> Doon sa puno. Ayan, no? Ang cute. Tapos, meron pang isa. Alam na, alam niyo na ang anak ko ay makabayan talaga, makabansa. <laughs> Maka Australia and koala. Isa pang koala. Pareho silang gray. I love gray. I love black. And ayan. Di ba ang cute? Sabi ko, saan mo nabili? Sabi niya, sa Kmart daw. So, yung mga nasa Australia na gusto maghanap ng ganito, sabi ng anak ko, sa Kmart niya daw ito nabili. Ang feeling ko, baka nagpunta sila doon ng girlfriend niya. Tapos nakita niya siguro. Napaka-sweet naman ng anak ko. O baka naman yung girlfriend na nagsulsol. <laughs> Di ba ganun tayo minsan, no? Gusto dati na sumusulsul tayo sa mga boyfriend. Ayan. Magandang ano naman siya, influensya kung ganun. Tapos yung binigay naman sa akin ni ma'am kanina, talagang surprise talaga siya guys. Kasi hindi ko inasahan dahil nga last week lang yata yon nung nagpunta siyang huli sa nursery. Binigay niya sa akin tong brom na to. Di ba pinakita ko din sa inyo to sa isa pang vlog? Ayan. Nasa driftwood siya. Ito ang kauna-unahan kong brom. Kasi wala akong mga bromeliads. And bigay ito sa akin ni ma'am. Ayan. Yung brother-in-law ko actually, madami siyang mga bromeliads. Kaso lang guys, hindi kasi ako maano. Hindi ako mahingi. <laughs> Nahihiya kasi ako mahingi. So ayan, binigyan ako ni ma'am ng brom. Ang ganda. etong ano guys, etong driftwood, medyo malambot siya. So, parang gusto ko pang butasan. Tapos, lagyan ko ng air plants. What do you think? O, mas maganda ba brom din ang ilagay ko dyan? Makapaghanap ng isa pang brom. And, eto, yung mga binigay niya kanina. Sabi ni ma'am, ay sabi niya pa sa akin, meron ako ditong dalawang halaman, sabi niya, but I don't know if you already have it. Sabi niya, but I hope you like it. So, ayun. Ito yung binigay niya sa akin isang aptinia to, di ba? Variegated aptinia. Meron ako nito. Pero yung ganito ko, maliit pa lang. So, sabi ko kay ma'am, thank you. Kahit na meron ako, gusto ko pa din. <laughs> Hindi to matanggi, di ba guys? <laughs> Hindi to matanggi. Gusto ko siyang ilagay actually sa hanging basket. Kasi yung nandito ko, nakalagay lang siya sa pot. And ngayon na nadagdagan, baka pagsamahin ko na lang tapos, ilagay ko sa isang hanging basket. Tapos yung isa pa, I'm sure ay familiar na kayo dito. At meron din ako nito. Hindi ko lang alam kung saan ko na ilagay. Pero ito ay isang string of bananas. Ang sabi pa ni mamang tawag daw dito ay banana creeper. Di ba ang ganda din kung banana creeper? Ayan o, meron pang price pala dito. Ay, walang price Tag pala may tag. String of bananas. Pero ang sabi daw kay mam Ma ay banana creeper. So, ayan siya. Papalaguin din natin 'yan. Meron din akong ganito pero maliit pa lang siya. So okay na 'yan kasi pagkahalu haluin ko na lang. And ayun, sobrang sarap lang talaga sa pakiramdam guys kapag uh, may mga nakakaalala sa atin, 'di ba? Na kahit hindi natin inaasahan, kahit wala tayong hinihingi pero nabibigyan tayo. So I'm really grateful sa mga nagbigay sa akin lalo na siyempre sa anak ko ay parang muntik na akong maiyak na binigay sa akin to. And ito naman kay ma'am, talagang sobrang touch din ako. Kasi nga, naramdaman ko talaga na parang na-influenciahan ko na guys sa mga halaman, yung aking biyanad. Kasi tuwing pupunta siya dito, kapag uh, napupunta siya dito sa garden, binibigyan ko talaga siya ng mga halaman. So, majority talaga yung mga halaman sa bahay niya ay talagang galing dito sa ating garden. So, siguro minsan, sana makapag-vlog ako sa susunod na pagpunta ko doon. Madalang kasi akong pumunta sa kanila. Though, malapit lang naman. Pero, na Yeah, kasi ako mag-vlog <laughs> sa bahay ng Bianon ko. Kahit alam niya na nag-vlog ako. Pero, ayun. Sobrang na-touch lang talaga ako. Kagaya na itong magna to, na to, nabigay sa atin ng Arlie and Kiana Vlogs ni Mommy Burns. Ayan. Lagi ko itong ginagamit. Kasi, wala lang. Ang sarap lang kasi na nakikita mo yung mga binibigay sa'yo, ba? Diba? Gusto ko din ginagamit talaga. Nga pala, naka-follow na ba kayo guys sa ating Instagram? Meron kasi tayong Instagram account at meron din tayong Facebook page. Maraming salamat po sa mga nakafollow na. Bali nung Sunday, nag-upload nag -ano ako ako, nag ako ng full video nung ako ay nag-propagate ng mga Burrow's Tale. Nung Sunday yon kasi ngayon guys ay nag effort na talaga ako na makapag-post doon ng mga full videos kasi nga nakarating sa ating kaalaman na meron palang mga tao na ang load nila ay pang Facebook lang. Hindi sila nakakatawid ng YouTube. So, ngayon, yung mga videos na nandito dito pa sa phone ko ay ina-upload ko na sa Facebook. So, kung kayo po ay hindi pa nakafollow sa ating Facebook page, ayan po, mag-follow na kayo. Gusto ko lang ipakita sa inyo na mabilis itong ating propagations. Yung nasa video na yon pag pumunta kayo dun sa Facebook, makikita nyo yun kasi nga, noong Sunday ko lang siya in-upload. Ito yung mga pre ko nung araw na yon So, eto siya guys bawas na to, kung makikita nyo, dahil parang nung ilang peraso din to eh, nung binlog ko. Pero ngayon, konti na lang sila, sila ay anim na peraso na lang kasi guys, ay nabawasan na to. Kasi pag kami nagpupunta dito, tapos ano, nakita yan, tapos gusto, binibigyan ko kagaya si ma'am na kailang bigay na ako kay ma'am ng burrow tail. And eto siya, gusto ko na ipakita sa inyo na nabuhay sila para ma-update rin naman kayo, no? Eto. Kuha natin ng maganda-gandang angulo. Ayan guys. Eto na sila ngayon. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Ayan. O ba diba? Ang gaganda na nila. Buhay na buhay na. Kaya nga nang sinabi ko, bawas na to. Kasi syempre kapag nahihinga na ko, ito na lang ang mga binibigay ko. Hindi na ako kumukuha ng cuttings. ba? Diba? Nung pinanapag-eat natin to, mga March yon March 21 yata, or March 22, ganun. And ayan, ganito na sila ngayon. Kaya sinasabi ko lagi na mas mabilis talaga mag gamit ang cuttings skies. Kasi pwede namang mag-propagate sa leaves niya, pero mas matagal. Tignan nyo to. Oh, sabay ko lang tong pre-propagate. Ito yung mga dahon niya. And tignan nyo guys, buhay na rin sila, kaso lang, it will take a while nga para lumaki sila na kagaya nito. Kaya ako talaga, mas preferred ko na galing sa cuttings, yung aking mga prinopropagate. Kasi nga, mas mabilis siyang lumaki kapag gagaling ka sa dahon. Ayan. Ganito yung 3 months na growth niya. Diba? Para lang makita nyo na posible naman talaga na buhayin sila guys sa dahon. Pero yun nga, medyo matagal. Pero worth it ha, worth it na experience. Kasi nakita nyo naman na nagpo-propagate din talaga ako sa leaves. Pero pagka sa leaves kasi, parang plant and forget. Hindi mo na masyadong sisilipin araw-araw para hindi ka mainip, ba diba? Ayan, ang kukuyot nga oh. So, bye natin to guys. Tignan natin kung gano'n ba katagal bago siya maging ganito. ba diba? Kaya maganda din na nabivideo natin eh para alam natin yung progress. So, ayan guys, napag-alaman ko po na dumadami pala ang ating mga viewers sa Japan. So, gusto kong batiin po yung mga taga-Japan. Uunahin ko na siyempre si Ate Cecil Herano. Hello po sa inyo, Ate Cecil. Si um, Ai magiging guest po natin siya on Saturday. And makikita natin yung kanya mga collection ng mga plants. Madami siyang halaman, guys. And dapat nga sa Saturday, wala akong live pero dahil may time siya at may time ako why not? Gusto ko talaga kasing makita kahit na hindi ko siya i-live yung matuyo niya ako doon ay gustong gusto ko so I figured baka gusto niya rin so ilalive namin yan and also hello na din kay Pamela Castro ng Yokosuka, Japan friend po siya ng aking pinsa na Celine Mars Villanueva sa so, mga nasa Japan po. Hello sa inyong lahat kay Ate Mel TV Official ayan po sa so Japan din yan and syempre guys gusto ko pa magpasalamat sa lahat po ng sumuporta at nagsubscribe sa si channel channel ng kapatid ko, Jel Santillan, and po sa kanyang buhay, probinsya. And inu muna ako. Kasi kapag nagsalita ako guys, tuloy-tuloy na talaga. So inu muna tayo. And syempre guys, sana po ay silipin nyo din at mag-subscribe kayo sa channel na mga ko. Kilala nyo na yan syempre. Mamita Gina, Tess de la Cruz, Adelina Losegro, Patria Zelda, Rosebud Savona, Buhay Mother, Daddy Joe Stories, and syempre ang tita ko po, M. Santilian, Silipin niyo po yung mga channels nila para nakakakuha kayo ng madaming mga tips tungkol sa mga halaman, tungkol sa maraming bagay. Ayan, i-explore niyo lang po kung kayo naman ay mahilig manood sa YouTube. Kung nanonood nga tayo sa mga artista, why not supportahan din natin yung mga low key nating mga kababayan, 'di ba? nasa ibang bansa din, yung mga iba naman ay nasa Pilipinas din. Maganda lang na makita natin silang lahat para mas nadadagdagan pa yung mga kaalaman natin sa mga halaman, 'di ba? So, thank you so much guys for watching. And sana nagustuhan niyo tong mga update na ganito. Let me know kung nagustuhan niyo 'yan. Huwag niyo pong kakalimutan na i-like itong ating video, i-share niyo sa mga kaibigan niyo, and siyempre, kung first time nyo po dito at mahilig din naman kayo sa mga halaman, please do consider subscribing and don't forget to like yung atin pong notification bell para lagi kayong na-update kapag mayroon tayong mga bagong videos o kaya pag meron ako mga live stream. On June 25 guys ay magiging bisita din natin si Miss Ken Candelara. So stay tuned, abangan nyo po yan and ayun, sana nagustuhan nyo itong video na to. I'll see you next time guys! Bye!